what's up mga poppers? It's me, Clueless Biker, at part 2 na ng ating mystery bike resurrection. Sa mga di pa nakakapanood ng part 1, andyan ang link sa taas at nasa description down below. Bueno, patatagalin pa ba natin to? Kaya tama ng sansat. Ano ito mga poppers?
Oh, wow! So, ganun pala ang pag-recondition or pag-restore ng mga lumang natambak na motor. Ang dami palang nililinis. Pero sa tulong ni Repsol at Aeropak, napaandar natin. Riding condition, back to its former riding glory. At nakakatuwa naman at umaandar na ang ating 1981 Yamaha RD 125 twin 2-stroke engine. At ito na ang pinakahihintay sa segment ng ating channel, ang wagang kasabihan mula sa isang matalinong pantas. Buying a brand new bike is easy, but keeping an old one running takes passion. Oh wow, so true! Well, kung may pera ka naman talaga, pwede ka bumili na kahit na anong bike on the market, especially mga brand new. Pero para magkaroon ka ng isang lumang motor, keep it running, well, it takes time, dedication, and passion to keep it running. Anong petsa na? Tapos tayo sa episode natin hindi ka pa rin nakasubscribe. Ang hinihintay mo, kaya i-click mo na yung subscribe button dyan sa lower right hand corner ng iyong screen. I-click mo na rin ang notification bell para ma-receive mo lahat ng episodes mula sa The Clueless Biker. Dahil dito, always original and informative motorcycle related contents always. At nagtatapos ang ating episode for today. Hopefully may natutunan kayo and I expect to see you on the next episode. Kaya hanggang sa muli mga fuckers, see ya! Like and subscribe for more cat production.